over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Pamilya. Ano ito pamilya ni Ulon? Atin ang pamilya ni Ulon. Ipain ang gulo na kayo. Just when I said time has set me free. Sa pampatraktor na ubos na. Bawal ang 20. Pagmayat, video sa patang kwarta, pero video man lang yan.
Maganda na kayo dahil ito ang kaubanahan namin dito. Kapag nagkaroon ng aksyon, talaga ang ginagawa namin. Dito gumaragay kayo. Tapos na. Dahil makanta man lang dahil ano. At saka tapos na kasi. Ano? Nawala.